It's Palengke Day! Sino may girlfriend? Wala. May asawa? Single. Wow! Anong gusto mo? Anong hinahanap mo? Maganda. Maganda. Laka! Why ba we ay? Para macaroni, spaghetti, happy birthday to me. Sir, ari ko sa bangko, sir. Ari ko sa palengke. Nagwapa ka. Hi, what's up? From 9 in the morning to 2 p.m. sir, bakante pa po ako. I'm going to the market for today's video. Check muna natin anong laman ng bag. Coin system, susi, kwarta, kaya mabakal ko sang isda, shell isdang batom na, tag cellphone, butang ta kay basi may manawa. Let's go! Market day with host Cherry. Mel's. What? Morning! Hi, vlog! Po. Gano'n ako sa imong sunod ka ako sa live pagkaroon. Talaga? Schedule mo? Wala, ma'am. Magbili ng isda. Good morning! Good morning po. Saan pwesto niyo dito, ma'am? Okay, ma'am. Nice meeting you. Congratulations! Your daughter is engaged. And for today's vlog, Nag-vlog-vlog mabakal ko isda, ninang. Abi ko ako ginabalan niya, kalain buhok ko ba? Bagon ko siya. May bigat. SG ko ma. Dapat ganon kahit di mo kilala. Morning, babu. Manisan ka, babu. Saki buso manisan, babu. Going to the public market. First is shells. Seashells by the seashells in the seashore. Ay, good morning po. Hi po. Ay, kilala niyo ako. Tapos hindi ka lima, bakal pa, magi lang. Good morning. Hi. Ala, grabe. Doon, diri ako magsulisit ba? Kay kilala niyo ko. Lumabasak ba? Lumabasak. Lumabasak. One apple. Jai. Lo. Ano na? Ay, ito na lang eh. Kaya, kuya. Magkano ang kilo, kuya? 4 kilo mo. 1 kilo. You will have tahong. Tahong ni Carla. Hello po. Ay, amo ne? Hi, sir. Basi ka pangita ka host. Mabayad, gali ko dahil lang. Pass out. Shout out. Ilang balaki. Ano masasabi yung nagbibenta ng tahong? Pass out. Pass out lang, pass out. Pass out pa. Isunod lang kaya. Salamat, Ged. Hey! Grabe, sadya ka mo ba? Ano man ako naman? Jericho. Isda. Isdang bato, kuya. Exactly, right? Maya-maya, ma'am. Wala po. Di na isdang bato. Ito po, ito siya. Isang bato po yan. Sige, Nay. May sapsap, maya-maya. Ito, di ba masarap sa bawan? Yes, ma'am. Sige, Nay. Masarap ito, lapu-lapu, maya. Ay, yung malalaki. Oo. Ito, Nay, bet ko to. Nay, kung ano ko na, palinisan, magbayad lang ako. Sige, thank you. Sige, mga go, 6 na piraso. Sige. Pila kilo, Nay? 400, itong maliliit, 360. Ah, sige, yan. 300. Sige, go. Malinis din. Palinis po. May ara. Ba siyang? Ano pa ma'am, lapu-lapu. Sarap yan. Parang ano ito, Nay? Katambak ma'am. Pwede ba siya, isug ba? Oo ma'am, sarap yan. Okay. Sige. Hindi lang mamadali na, huwag ka na muna. Pwede man, okay lang. Ito ma'am. Bago lang ito, Nay. Bagong dating po ma'am. Magkano kilo nga? Magkano? 140. Sige. May ara ka
happy, Anay? Go. Do. Birthday? Oh, hindi ako cherry white. Cherry host ako. Ala ka mo, pataka na naman ka mo. Lain-lain naman. Sino tanan na si cherry white? Mabalaan ko kitang kinalantaw nyo diri ba, mga cherry white. Oy. Kayo ha. Ilan ba? Ante, dalawa. Dalawa malalaki? Yung sakto lang nakalakit, ante, para masarap. Cherry host. Gusto nila si Cherry White makita dili. Kuya, ano inspirasyon mo? Tita, go. Ano inspirasyon mo sa paglilinis po ng isda? Si ante. You're so sweet. Laki naman yan. Maya-maya ma'am. Ata? Maya-maya. Maya-maya? Makautang pa. Thank you po. Pati nagwa pa nga Ilocana. Nagawa pa nga ito. Wow! Thank you po! Magirit, ano, ikitira din sa palingki. Sige lang, tita. Okay lang naman, tita. You woke up like this po. Groom. Hi, sir. People host cherry. No, di ba ligyan niya gito? Bye po. Shout out. Kuya, sino may girlfriend? Wala. May asawa? Single. Wow, anong gusto mo? Anong hinahanap mo? Maganda. Laka! Why ba we ay? Kuya nga, pamasa ka ha? Ay! Ano ka di? Kasudan? Gusto naman di yung. Ay, gusto ka mo ganun? Ako ano doon namin niya, ano na siya? Grabe sa bakal. Ano na siya, classification of the, different sizes. Alaga, hinulugaw. Lakat lang nila. Ano bakal ka? Hindi na rin. Okay. No, sadya lagi sila diri sa palengke, guys. Doon sadya sa event, sadya man sa palengke. Ay, mabakal ko sang. Morning po. Ay. Magkano ang sibuyas? Wala, ano lang to, video lang. Morning. Yes, what's up? Sana all skin, mirror skin. Grabe ka, kinang-kinang, wong. And bawang for the win. Magpila bawang gang? 150 ang bawang, te? Wow. Sige, go. Pila man na niya ako mabakal. Pila tanan ga? Mathematics. Let's go. 60 tanan? Ay, spaghetti. Spaghetti. Barbaranio. Apo. Saan loob, ma'am? Ay, tanglad. Ay, sorry. Tanglad po. Tanglad. Barbaranio. Sorry po. Barbaranio. It's an Ilocano term, but it's tanglad. I'm buying tanglad para isang na lang, lagayan na. May, hi! Perfect. May baranio kayo? Ha? Baranio. It's tanglad. Baranio. Tanglado. Tanglad, okay. Hi! Do. Magkano po yan? Sige po. Tapos yung mantika lang na ganyan, para... Bili na kayo ng karne. Oh. Bye-bye po. Bye. Muna kami. Perfect. Macaroni. Maluto ako ng macaroni. Yung saktong pack, macaroni salad. 1 kilo. Magkano yun? Karen and Mr. and Mrs. Where are you going, guys? Parang balwarte masyadong palengke ba? Parang nyo? Agluto man macaroni, duri madik ka birthday, ta makaramanak mo't nga siyak lang. Bye, kuya! Spaghetti? Wala pala. Mag-spaghetti na lang kaya ako. Ikaw, yung Paris na siya. May laman na yan na iba-ibang mga, rika. Ano lang, sauce at saka yung noodles lang. Sige po. Para macaroni, spaghetti, happy birthday to me. Makaon man, bala ako lang. Non. Yan ang presyo niya. 150. 115. Ano na lang ang kulang nito, tita? Hotdog, ganan. Ay, gumata ako kay hotdog. Garo damdama ijay. Cheese. Sige po, kung ano yung Ano? Pero mas masarap si hotdog. Eto lang, tita. Wala lang akong ibang imimix. Sila lang. Ito lang. Yung mga gatas-gatas niya, yung puti. Ikaw, Wala. kung gusto mo matamis, kung gusto mo creamy, lagyan mo ng cream. Anong cream? Nestle cream. Nestle cream. Perfect din talaga itong si ma'am, no? Ang daming suggestion. Dapat ganyan kay Asia Mart. Asia Mark. Yes, the owners. Hello, good morning. Good morning. Vlog ka? Yes, sir. Ganda naman yan na yan. Vlogging, DJI, vlogging camera. Ito mic niya, sir. Para. Vlogging camera. Magkano yung ganyan?
Patayin ko lang. Kailangan ng tao. Ano? Opo. May sarili siyang pag-iisip. Iba kala ko may camera. Wala. Nakatayo mag-isa lang yan. Mag-isa lang pala yan. Malawak pala yung ano niya. Opo, kaya niyang... Sinusundan ka pala. Opo, ma-detect niya po. Ay, salamat po. Good morning. Yeah. Grabe ako. Ba napapasulod pa lang ko sa paningkigod. Gahod na ko. Welcome. Welcome to Tacorong Public Market. Welcome to Tacorong Public Market and Pesto po promotion. Paladin Native Product. Paladin Native Products. Thank you so much. Ayan po sa kanila. Naiya? Amo naiya? Libre promotion. Bye. Pero wala ka macaroni. Wala ka bakal. Makakaloka sa palengke. Macaroni salad. What gid ka balik? That perfect girl is gone. Here we go. Let's go. Goodbye, guys. Thank you so much for watching.